Lagyan ng 1 cup vinegar or estimated sa gusto nyo. May bawang, luya, toyo. Tapos lagyan ng brown sugar. Nilagay ko siya ng 1/2 cup to 1 cup estimated. Tapos lagyan ng honey. Melted na siya para maging watery siya. Tapos lagyan ng pepper. Lagyan ng honey garlic sauce or any barbecue sauce at your preference. Ngayon nahalo na lahat ang mga ingredients. So i-dip na natin yung chicken, each chicken para i-marinate later. So yung marination niya is nasa mga 4 to 24 hours or more. Depende kasi hindi naman siya masisira kasi meron naman siyang suka. Ayan, tapos every 4 hours or every 2 or every 6 hours, pwede niyo siyang balik-baliktarin para manuot yung marinate natin. So yan, ngayon lahat is ibabad natin lahat with remaining sauce para sa i-marinate na siya. Ayan, kompleto ricados na ang ating chicken. I-ready na natin, ayusin natin muna mga manok. Tapos, ilagay natin sa fridge for complete marination na. So, hintayin na lang tayong manuot yung mga sauce niya.
Ganyan lang ginagawa ko. Labas-masok yung chicken sa oven. Para ka lang nag-barbecue sa griller. Pero dahil dito is malamig, wala tayong... Ganito na lang ginagawa ko. Binibake ko siya at the same time. Paikot-ikot lang yung chicken. Bali-baliktad lang chicken na tapos lagyan ng base. Para manuot yung sauce at saka hindi masyado exaggerating yung flavor. Kaya wag gamitin yung pinag-marinatan na sauce kasi para hindi masyado aanghang yung chicken nyo dahil sa ginger. Syempre pag matagal na yung marination, di ba? So ayan. So ganyan lang siya. Pag yung feel nyo luto na siya, is tusukin lang nyo ng tinidor doon sa pinakagitna. Pag wala ng red na blood, good to eat na. Thank you for watching!